Grabe guys, naligaw na ako dito sa Manila. Tagal ko na kasing din nakaka-uwi. Hindi ko na alam kung saan ako sasakay. Kasi marami nang naiba dito sa Manila. Naliligaw na yata ako. In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, and once more giving thanks, he gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it. For this is the chalice of my blood, the blood of a new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many."
Ma'am. Kaya po ipagkatawag sa pakrami ng kamanan. Hello. Ikay, pito. Makati na ni ay Makati. Isud. Isud. Pasig. Dami ng building dito. Mga bago lang to. Oo. Okay, bye. Ganda sa gabi rito. Mga bago na. Andito ba ang anong call center? Mga building na yan. Kapit ko matata dito. Natawag si Dangga eh. Apply ng call center. Sabi niya, natatanggap ako. Ang problema ko sa Enso. Hindi wag ka na mag-apply. Tama-tama. Wala magbawantay dyan sa anak mo. Si Major. Tama nga siya, mahal. Thank you. Major. Call center yan. Tama nga naman sama natin para hindi gumagawa ng kalakuan. Ang gamit ng kanyang balik, mga anak, kasi nagamit na nga niya. Nagamit na nga niya. Kailangan